Hello! I need to rotate my camera. Hello! Kumusta? Ito na po si MJ Surround nagsabing Pulis Life. Hello po. Kumusta po kayo? Ito na po si MJ. MJ Taraon. Tayo po ay magluluto. Samahan niyo po ako ngayon. Ang lulutuin ko ngayon ay, magbubasa pa ng kamay. Magluluto po ako ng pork Bicol Express. Then yung fried chicken. At saka steamed egg with isda, yung parang ano siya. Ito yung fish baked, maliliit, then egg. Then ang gagawin ko muna ngayon ay itong ating ito yung mustard tuber with black fungus. Ano na siya? Luto na siya. I-mix ko lang yung ating ito siya, oh. Kailangan kong ilagay sa isang bowl. Pasensya na, maliit lang yung kitchen ko. Dito ako nagluluto lagi. Ito yung imperial, ito yung sliced mustard tuber with black fungus. Ready to eat na siya. Ito. Ilalagay ko sa ating ito. Kita. Kita nyo ba? Ito. Ito yung nalutong century egg. Hatiin ko lang siya ng hindi na ako gumamit ng chopping board. Kamay ko na lang. Pero dahan-dahan lang kasi yan na, lagay ko sa may gitna. I-ano ko nga muna, i-share ko muna sa community. Kung may papasok mga kaibigan ko. Ito na yung ating ano, ilalagay ko dito mamaya. Pero sa ngayon, dito ko muna siya ilalagay. Then, iset aside natin. Ilalagay ko muna dito sa may gilid. Gusto kong mag-live para makita nyo yung talagang ginagawa ko. Lagi. Then, ito yung ating pipino. Cucumber. Lalagay lang ako ng ganun. Ganun ko lang sa peeler. Manipis. Nalinisan na to.
kailangan ko ng 12. 2, 3. Hindi mo na maingay ngayon kasi hindi pa ako nagluto. Gawin natin muna itong cold, ang appetizer. Marami na yata. Yun ko na lang. Then, ito yung ating crab stick na steam na siya. Kuha lang ako ng isa. Diyan, naka-roll lang siya. Ito ay naluto na tong ating crab stick, ni steam siya. Kaya no worry. Dito lang siya, ilagay ko lang dito, ganyan. Pero pang
habang magkagla ko ng ating mag-steam tayo, pinigitan ko na yung turn on ko na yung ating stove para mag-steam tayo ng egg. Parang gusto ko dito na lang siya. Yan. Then ito yung ating natira ng cucumber. Ito na siya. Tada! Lagay ko dito sa may gitna. Then mamaya maglalagay ako ng sauce, yung sesame sauce dito sa ating freezer. Ayaw mabuksan. Ito maglalagay ko ng sauce mamaya dito. Dito sa ating kunin ko na ito. Ito na siya. Tadaan! Cold dish na ating ito. Tanggalin ko muna ito kasi kailangan ito yung aking nag-pour na ako ng tubig. Ito na siya. Balikan yung aking kusina kaya
maliliit. Tatlong itlog. Kung 1 cup yung egg din, yung tubig din, 1 cup din. 1:1. Then, konting asin. Pag umapa. Ilagay natin. Then yan, ito ilagay ko na din ito. Siya. Ito, maalat siya. Pero binabad ko ng tubig mga 3 minutes lang. Hi! Kumusta? Exhaust ko lang kaya kailangan. Then, ganyan siya. Pick up ng chicken. Ito gagamitin ko. Pasensya na mainit. Hindi ko naman pwedeng i-turn off kasi wala siya exhaust. Sa chicken po. Chicken wings na single. Gagamitin ko yung aking used oil. Kaya brown na siya. Once ko lang nagamit, nung nag-fried ako ng crispy skin ng ano. Ayan. Pasensya na maulit sa mga pag natay ko yung ano extra dito lang ako ituan pero wala siya kasi ito pinatay ko tong aking exhaust pero pag wala na yan ito magmo-moist kaya nagdagan ko yung oil ko. Kasi deep fry siya. Ang gagamitin kong oil ay yung pure canola oil. Ito. Pure canola oil. Yan. Then magluluto din ako ng pork. Pork Bicol Express. Ayan. Tayo. O, ngayon kainit na kaya i-antay na yung ano exhaust kasi mainit niya. Mainit dito pag walang exhaust. Kaya pasensya na sisa. Salamat sisa pagdalaw. Pag an ko na siya maingay na. Kaya lang mainit na pag pinatay ko. Yan siya. Alin ko lang yan.
pasensya na maingay. Itong natin, madalian lang siya. Kasi pag matagal, pagbabubble siya, overcook. Pag nagbubbles na ito, hindi pa masyadong mainit. Okay lang, salamat sis Al. Sa dalaw, salamat. Diba? Yung steam egg. Dudod ko na yan dyan. Lagay lang. Ito naman, hindi pa siya mainit. Ito lang ang time ko na mag-LS sis kasi busy man ako. Hindi ko naman kaya yung nakaupo na ginagawa ng mga iba na nagla-live. Ito lang ako mag-live. I-correct ko muna. Ito yung rice noodles. Pang toppings ko. Pero parang hindi pa pwede. Try ko siya. Pwede na. Pag toppings ko mamaya. Ito masarap anuhin, tapakin. Tatapings ko sa sa ating kasama yung fried chicken. Crunchy. Sapat. So, set aside ko muna. Super crunchy siya, promise. Alam mo, pito na ako. Yung single na bones lang siya. Itong chicken ko, na marinate ng ano lang, simple lang. Asin, sugar, then yung black pepper, yung assorted chili pepper, then naglagay na ako ng spice salt. Yun lang. Ito, steam egg. Okay pa. Ito na yung steam egg. Sabay isda, yung fish bake. Hindi ko lang kung sa Pinoy. Meron sa atin. Parang kung anong tawag dyan sa atin. Simple lang na seasoning na ginamit ko. Ilayo ko konti kasi mainit. Mainit yung ating ano natin. Oily na yung aking
Ay, meron ako yung pang-sport. People Express pork. Salamat sa tanong. Sa mga bossing ko, hindi ko yung People Express. Ay, pinunin mo yung chicken. Nagustuhan nila. Pero ngayon, tayo din makamata ng pang-pagpito yung pang-pagpasi. Pero yung malapit na sa akin naman, gusto na naman yung pang-pagpito sa dito yan. Medyo slight lang yung pag-pang. I think ito okay na siya. Serve ko lang siya. Ito lang muna. At yung chicken mo din. Pag nagluto ko ng chicken kasi, 2 beses ko siyang fry. Kaya, ganyan. Na crispy. Ito, kunin ko na muna. Then mamaya, i-fry ko ulit siya. Yan, sugar. Pag nagpipili tayo ng mga chicken, huwag masyadong marami para hindi siya crowded. Kaya 2 batch po ito yung aking chicken wings. Simple lang naman. Ito lang ako makapag-red sis. Yan. Para kahit na paano, ay busy mo workout yung YouTube ko, channel ko. Kasi, minsan lang, kasi, trabaho ko. Kaya, sis, kasi gusto ko sana yung yung film nila sinasabi mo. Kaya lang, wala, hindi ko kaya. Oras ko pa. Kasi may mga inuuna naman ang trabaho ko dito kasi ito naman yung trabaho ko. Gusto ko lang i-share yung mga loto ko, kaya nag-YouTube ako. Pero hindi ko lang akalain na ganito pala na daming trabaho sa YouTube. Enjoy ko na lang kaysa ma-stress. Ito, luto ako live para makita nyo yung paano magluto si Andy Saraon. Post. Kita nyo yung nahuhulog. Minsan talagang ganyan na talaga ang kusina. At isaggitan nyo. Prepare ko lang yung ating isang iron cast na lutuan. Itong iron cast kasi dapat malinis. Ito yung binagamit nila sa dito sa Hong Kong. Yung mga Chinese food. Ito yung iron cast. Akala ninyo ganyan na parang nag-rust, pero ganyan talaga kami. Kaya dapat malinis kasi minsan pag-linis ito, hindi pwedeng sabulin. Sabi nila, nalagyan ko ng oil.
kakain. Kailan mo pila ako? 7. Salamat, sis. Minsan, nagla-live ka niya. Oo, sis, para may update naman ako. Kaya, hindi sila sana nag-update ako yung mga communities, tapos open, pero pag hindi, medyo matagal-tagal. Ako ng tubig. Kaya ko lang yung sa aking phone sa labas. Yan lang, yan natin yun. Kasi yung sa aking phone, walang signal dito sa loob. Kahit isang oras lang. Sarap na steak na egg. Kasi dito sa Hong Kong, mahilig sila sa steam na egg. Yes naman. Ito fried chicken sa mga bata kasi always may chicken. Chicken, iba, chicken fried, bake. Yan ang gusto nila. Adobo din minsan. Nagluto na ako ng adobo noon. Okay naman sa kanila. Sarap kung lutuin sis, yung pork Bicol Express. Sarap yung rice noodles na pinay. Mamaya din na din yung effect na talaga. Toppings ko. Ito dito mamaya. Kain na ako. Tanggalin ko ito para hindi siya masunog. Ito yung bubbles. Kasi pag hindi tinanggal yan, didikit sa gilid or sa ilalim, masusunog. Pero minsan din, rinipito ko ito pag nakain na. Dito ko ulit para maging crunchy siya. Para ready. Kasi minsan, sabi ng bato, nagugutom na ako, kaya ganyan ang ginagawa ko. Salamat sa 2 million in the house. Enjoy lang po ako mag-live. And happy po ako kung sino man ang nandyan na manunood sa aking cooking live. Thank you sis, Kenshian. Ay, kasi hindi ako nakapagkalaw sa'yo na po. Pasensya na.
dito fully siya. Pangalawang beses na. Panghuli ko yung aking pork Bicol Express. Ang gulay ko na ilalagay, yung okra. Yung pang halan yun. Yung melon. Red pepper. Yung soy sauce. Parang pepper dito sa Hong Kong. Yung soy sauce na rin. Kasi meron pang natira sa freezer. Sarap namin. Kailangan ko mag-usip. Tayong tapos. Kaya yan. Okay na. Susunod pa yan pag atas. Ay, nahulog. Saka balik. Ang pesos na to. Okay na. So, mamaya ilalagay ko yung aking fried rice dito. Kasi mainit pa ito. Ito na yung ating fried chicken wings na 1 bone. Ito na siya. Lalagay ko mamaya yung yung rice noodles dito. Isa-tasad ko lang siya rin. Magluluto tayo ng ating saka lang ha. Kasi ang kusina ko ay maliit. Cute. Kaya space. Pero nasa ko muna ang ating lutuan kasi oil. Ito yung iron cast ko na lutuan, kaya initin ko lang siya. Hello! 3 million in the house. Kumusta po? Halika tayo. Magluto na ako ng pork. Oh, idol, simple lang na pwede sa mga bagets. Always have a chicken. Try ko. Simple lang. Gutom na ako. Sabi ko nilagay ko lang.
Pero patanggalin ko yun yan. Hindi ako mag-pour ng ganyan karami. Ang chicken ko simple lang. May ano, akong gumawa ng seasoning spoon doon. Mga marinate ko. Sugar, salt, yung spice salt, yung spice sauce, salt, chili pepper, yung ground black pepper, yung naglagay ako ng parsley flakes. Initin ko lang to. Pero hindi ko lalagay lahat. Tangkal. Ito na tayo ng ating, eto, oil ko. Yan ko na. Mag-pork pickle express tayo. Gusto nila dito, kaya oil na lang tayo. Ito, mainit na siya. Ito yung ating pork. Dito kasi sa Hong Kong, mga karne dito, bago lutuin, minamarinate namin ng soy sauce, sugar, yung Chinese wine, kaya malasa ang mga pagkain dito. Pero hindi naman masyadong marami. Kasi mamaya maglalagay din kami ng seasoning, kaya ganyan. Hininaan ko kasi itong iron kasi maano siya, madaling mag-absorb ng heat, kaya lower. Oh, boss ba? Ito yung niluto ko kanina, oh. Hindi ko na ito, ginawa lang. Appetizer. Express naman ang palaya. Kada ibang dito express. May ang palaya at ang okra. Ito yung steam ko na egg with fish bake, yung maliliit na isda. Hindi ko lang kung ipon. Hindi ko lang kung kakalog yan sa atin. Fish bake. Itong pork ko, American sarap kasi yung cut niya, yung pork chop, kaya ganyan. Walang masyadong taba. Lean meat talaga. Ano ko tong phone ko kasi sabi dyan, overheat, mainit. Nakatry pag ako, nilalayo ko na nga eh. Kasi mainit siya. Etong pork ko, minarinate ko lang siya ng asin, sugar, at saka yung lemongrass. Brown black pepper, kaya hindi siya masyadong pagiging brown.
Dyan muna kayo, tambay lang dyan. Dikit lang po. Yan yung alaga po. Tunog na. Yes. Lagay ko na yung coconut milk. Lahat, ano lang siya. Mga 1/4, ay 1/4 na natira. Maglalagay sana ako ng, ay wala pala ako alam mo. Basta pala. Pag nilalagay nila ako ng patis. Kainan na! Opo! Maglagay na ako ng seasoning na konting dyan. Konting salt. Yung brown black pepper po. Galit ako sa brown black pepper dog. Masarap pag maraming sugar. Ito na, ito na. Lagay ko na. Ang sili. Sili. Ako maglalagay ng patis kasi minsan ayaw nila ng patis. Kasi pag yung mga bata, yung isa, natitikman nila parang hindi sila sanay. Yung mga bossing ko, yung sanay chicken powder. Okay. Sa atin naman kasi iba-iba yung mga seasoning natin nilalagay. Depende sa gusto natin ilagay. Bago ko ilagay yung mga sahog, gusto ko nang tikman. Bago ilagay ang aking ampalaya. Wow! Sarap! Sarap! Konting ano lang. Konting okay na. Ilagay ko na ang ating ampalaya. Hindi ako bitter, ah. Gusto ko lang ng ampalaya. Kasi yung pork ko naman, madali lang naman eh. Maluto yan. Check ko nga. Ito, one yung kinakaroon. Madali lang yun. Nagdabilin ako ng okra. Lagay ko na rin. Kakaiba itong aking Bicol Express kasi iba yung mga gulay. Supposedly ang mga gulay na ilalagay naman sitaw, talong, yun. Pero ako kakaiba. May twist na inchik. Kasi maglalagay pa ako ng dahon ng itong choy sam. Boss Ban, meron ba dyan sa inyo ganito? Dyan sa inyo? Ito, yung choy sam ganito. Dyan sa Malaysia.
Meron bang ganito sa inyo? May magdikitan kayo dyan, boss pa. Ano si sis Enchian sa Manila? Ano siya? Sambales. Mabait siya, boss. Dikitan mo siya. Meron pa akong bell pepper. Ay, meron dyan, boss ba? Masarap ito. Magtanim ka dyan kaya. Meron tanim yan. Nag-uwi ako nun sa Pinas. Ganito, choy sa at saka pok choy. Okay siya, sabi ng nanay ko nun. Masarap siya. Ito. Hindi ko lahat ilalagay yung mga vegetable ko kasi malapit na luto itong ating lagyan ko pa ng bell pepper. Hindi ko natatakpan, ganyan na lang. Ay, ang sarap. At ang hang. Alam mo bang sikreto? Sabihin ko sa inyo, sikreto kaya o iba. Ito yung sikreto na malupit. Ito yung peppercorn oil na pag nilagay mo sa pagkain, pang nagnanam sa dila, kaya maanghang isa pa ito. Ito yung Sichuan peppercorn oil. Ito. Then, maglagay din ako konting ito. Konting chili flakes. Ito, maglalagay din ako konti. Triple na itong anghang ito. Ay, umuulan na naman dito ng pagdo. Sa kanang 5.3 dito. Lagay ng water kasi mas masarap pag ganyan. Pure talaga. Ay, kainan na. Grabe ang anghang nito. Promise. Triple yung anghang. Try mo, idol, kung mahilig ka sa anghang. Bili ka ng yung Sichuan peppercorn oil. Try ko ulit. Oh, wow. Anghang. So, ako na nag-doing. Ayos ko. Ang boss ko kasi na lalaki. Hi! Say hi! Come here, come here! Come here, ah! You finish? Finish! Ito yung alaga ko. Say hello, bebe. Ang ganda niya. Magandang dalaga pag lumaki na yan. Ay, nakakamiss ang Pinas. Ito okay na siya. Sakto. Nandito na rin sila lahat. Kainan na, mga kapatid. Check ko muna kung luto na. Okay. And lastly, yung choy sam. Kaya, maraming sahog ang aking you take a bath? Okay, you go na party. Party na. Nahuli ko na daw siya. Kasi galing sila ng nagpa-check up. Kaya, ganito ang aking
Eh, nandyan na pala sila. Prepare ko na rin yung aking, ito yung aking steam egg. Pasensya na, maingay kasi sa kusina ay maraming alubot. Okay na yan. Tanggalin ko muna ito kasi mainit naman ito. Yung sabaw ko, ito. Naluto ko na. Hinati ko yung sabaw ko kasi 2 times yung ginawa kong sabaw namin long soup. Pang 2 days. Kaya iipin ko muna yung sabaw ko. Hinati ko. And ito ay okay na. Spring onion. Grabe ang nakasakitan. So, yung isa. Ito ay okay na. Kainan na mga kapatid. Ito na ang ating Bicol Express. Kain na po. Kumain na ba kayo, Boss Van? Sis Kenshian? Ito yung Bicol Express po na with a twist. Na maanghang. Oo, dinner time na rin. Kain na rin kayo. Patapos na rin ako. Wait lang. Where's mommy? I'll go get that. Come back. Look together. Oh, shower na. Tinanong ko na hindi ko naman naka-wireless headphone ako. Tinanong ko kung kakain na sila yung maliliit. Yan. Tambay muna tayo. Ito yung aking soup. Ang soup ko, may corn, potato, carrot, tsaka lang kami ba bang. Ang hirap pag ulan, naghahawak, hindi ikaw lang. Ito, mga dalawang size na ganito. Yung isa kasi may may potato, pork bones. Ito yung mushroom, kamatis, at saka carrot. Yan lang. Boil ng 2 hours. With salt lang siya. Walang seasoning na iba. Salt lang po siya. Hi, ma'am. Ma'am, you eat first or you wait for sir? Ay, together, ma'am? Almost? Okay. Kakain na kami. Pag ano. Dyan muna. Tambay muna kayo. Then, ipakita ko sa inyo yung yung alaga ko na naman kasaway. Oo, same din. Same din naman. Ano lang naman kasi minsan minutes ba or ano. Ito ngayon ang lakas ng ulan sa labas. Kararating lang yung mga boss ko, kailan na. Then, check nyo muna dyan ha. Magdikitan kayo dyan mga kapatid. Then, ayusin ko na yung aking plating. Kita ko sa'yo kung paano mag-plate si and this raon. Minsan, ang dami kong etche-etche. Simpleng pagkain lang. So, pag nilagyan mo ng twist, naku, galing sa sarap. Lalong baganahan silang kumain.
So, sir is coming back na, ma'am? Almost? Okay. I'll just prepare the things. Dito sila. Ano kami kakain. Grabe. Ulan na naman dito. Prepare ko lang yung mga kailangan na yung mga kapatid, ha? Yan muna. Ano kayo? Mamaya mag-upload. Tagalin ko lang ito. Ay, habang ano, ito siya. Habang nandito pa yung patata ko, pwede ako one more time na ano ko yung aking ha? One more time. Yung chicken ko. Kasi nalilito ko naman yung isa kaya pinag sa one time. Kasi minsan naman, pwede naman 2 times or 3 times natin iinitin yung ating chicken. I mean, prito. Tagalin ko muna ito para ito siya. Ito ang trabaho ko. Sa bahay lang ko. Hindi ko kinakahiya. Then, more on luto ko. Kaya, nag-passion ko siya. Kaya, why not try kong mag-YouTube? Kaya, kung makita yung pagkain natin ko, yun po ang aking content. Pagkain. Grabe ang ulam. Lakas na pala. Bata kasi susok sila kaya after lang kumain kasi pag nag-shoot na sila yung sila ng kain. Kasi talagang susok ka sa bata kailangan mag-shoot. Hindi ko na lahat. Grabe, ang lakas na ulan. Ito yun. Okay na. Ito na yung ating soup.
updated ako. Ano talaga kayo? Ito yung fried noodles ko. Nahirapan ko silang kumuha ng chicken. Bakala sila. Ito na yung ating chicken. Tara. Wala kong ano kasi. Kunting damon lang. Yan. Ito yung ating chicken with ang honey and blue. Ito naman yung ating, kita niyo ba po mga kapatid? Yan, okay lang. Yan na, okay na yan. Then maglalagay ako ng aking sesame sauce. Bakit pa yun? Ayan, pangit ah. Ayan. Lumabas yung oil na lahat. So, ito lang. Pangit ito naging ano, siya sumunod yung ano, together yung sesame niya. Hindi oil lang siya. Disaster. Yan sana. Sa sabihin ko. Grabe. Disaster kung binili kong ano.
Mabigat ito. Yan po ang aking remote mo. Yan. Ito po yung aking remote lahat. Yan po ang aking. Ito po. Chopstick na mayroon cucumber, yung century egg, yung tubers. Tumitingin si Namo ko nagtutuloy. Yan na. Kasi kakain na daw sila. Nagugutom na sila. Salamat. Thank you po sa lahat. Thank you sis Eshian at saka Boss Ban. Thank you babay na kasi nagugutom na daw sila. Sinisinyasan nila ako yung nag-video pa ako. Thank you God bless, babay. Ito na po sa MC. Nagsabing po this like babay. Thank you, Ban. Thank you.